Hi po, welcome back to my YouTube channel. It's Bisaya. So ngayon po, ipapakita ko po sa inyo yung mga yung way papunta sa work ko, kung gaano siya kalayo. Actually, yung video na to inedit ko na. So, watch nyo yung videos ko na to kung saan ako napunta. Ano to? Makikita nyo yung videos ko, ha? Watch nyo. Sige, thank you. Bye-bye. Hi po, welcome back to my YouTube channel. This is Bisaya. So, kanina, hindi ako nagsalita dun sa videos na in-upload ko. So, nandito tayo ngayon sa trabaho ko. So, magla-lunch. Magla-lunch ako ngayon. So, ito yung ginagawa ko araw-araw. This one. Ito yung ginagawa ko araw-araw. Diba? Ito yung isa kong phone. Saan pa ko sa Chowking? Magsarap pa siya Chowking. Sige nga, try naman natin sa Chowking. Open dito? Oo. Wait lang ha. 20. Ano ba yung masarap? Di ba kano yun? 167 yun? Yan yan? Yan yung 167 yan? Ha? Wait lang ha. Tingnan ko kung may makakasya yung pera. Pag one piece chicken lang, magkano? May with drinks na yan. Ayun na lang. O, hindi Coke. Wala kang soft drinks dito. Sige, yan na lang. Inaantay lang natin yung order natin. So kanina, naantay ko lang yung order, so lunchtime na. So kanina, pinakita ko sa inyo yung travel, ang napakahabang travel ko. Actually, inedit ko na yung ibang videos dyan. So pinakita ko lang doon yung travel ko papunta sa work. Angkas lang ako kanina ng tricycle, ng motor. Kasi nga, pag mag-taxi, mag-grab, matraffic din siya. So, yun yung mga pinagdaanan ko. Grabe no, ang layo, inedit ko na yun. Yan na kuya. Sige. Thank you. Thank you. Ayan, so ito na siya. Dito tayo sa Chowking. Mamantong kanin.
Kain tayo mga kadong Bisaya. Ito yung ulam pagkain ko. Ako lang favorite. So ito yung ginagawa ko araw-araw, pasok sa trabaho.
Bye-bye. Thank you. Thank you sa panood. Gutom. Trabaho na naman mamaya. Okay guys, so maraming salamat po. So mamayang gabi, manood po kayo ng aking live. So stay tuned po sa lahat. And thank you so much for watching my videos. Lahat-lahat ng mga videos na ina-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. At sana ingat and keep safe to everyone. More God bless to all of you. Mwah.